Magandang araw sa lahat pong mga ka-riders natin dyan. Ito na naman tayo, nagbabalik na naman tayo at may panibago na naman tayong uh, uh, panibago na naman tayong video at sana po naman ay eh, magagustuhan nyo ito dahil po ito ay uh, tungkol, po pa, tungkol pa rin sa mga motor dahil uh, ang content naman natin ay sa motor. So sana po magustuhan nyo itong video nito at uh, sana may matutunan ulit kayo dito sa ating bagong video. Panoorin nyo ito at, at sana magustuhan nyo ang ating video nito Okay guys and uh, dito tayo sa ating uh, ginawang wirings diagram ito po yung basic na uh, basic wiring diagram po sa ating motor. So ngayon po, sa lahat pong uh, makapanood na aking video na ito, eh sana po may matutunan kayo dito. Okay? So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakisubscribe na lang po. Yan po, pakitindot yung uh, nakapula dyan, yung subscribe button dyan. At pakipindot na rin po yung maliit na bell dyan sa gilid po. Para po manotify kayo sa mga bagong kong video na in-upload. Okay? So, ito po ay ito po napakadali lamang po. Ito po yung basic wiring diagram po ng ating mga motor. Okay? So, ikaw ngayong nanunood ka at may motor ka na ginagamit mo sa pangaraw-araw, lahat na piyasa na itong uh, dinrowing ko, ay meron po yan lahat dyan sa motor mo. Kaya sana po, maintindihan mo ito para, para naman po kahit papaano may ideya po kayo sa inyong mga motor sa inyong mga piyesa at kung paano siya gumagana at paano sila uh, paano yung koneksyon nila sa bawat isa. So ikaw, kung mahilig kang magkalikot diyan sa motor mo, gusto mo linisin 'yung motor mo, baklasin mo 'yung mga cover mo. Ngayon pag nabaklas mo 'yan, itong tinuturo ko sa 'yung uh, tinuturo kong wiring diagram na 'to, napakadali. At ngayon kung gusto mo nga uh, gusto mong kalasin yung motor mo, pwede niyo pong gawin 'yon. Pag pag napanood mo tong video na ito, check ako na may matutunan ka. At sana naman po, 'wag mo pong uh, i i yung uh, akin video na ito. At dahil pag ginawa nyo po 'yan, hindi mo po malalaman kung paano yung koneksyon. Kaya panoorin nyo po itong video na ito hanggang sa dulo po. Okay? Para po alam nyo po, step by step po, kung paano po yung connection. Okay? So ngayon po ito, papaliwan, ito po, ito, ituturo ko sa inyo kung anong mga pyesa ito. Dahil ikaw may motor ka, sigurado ako, lahat ng pyesa na din drawing ko dito, eh meron to dyan lahat sa motor mo. Kaya ikaw, yan ikaw, ikaw, nanonood ka. Ya, ikaw sir, yes sir, ikaw. Ah. Sana may matutunan ka dito sa sa ating video na ito. Okay? So ngayon, ipapaliwanag ko sa inyo kung paano po ang koneksyon at paano po gumagana ang mga piyesa ng ating motor. Kaya po tumatakbo yung motor natin. Kaya pag may sira po dito na piyesa, so hindi ang nangyari po diyan, hindi po Tatakbo yung motor natin dahil mayroong sirang pyesa so ngayon ito po, ituturo ko sa inyo ito po yung ignition switch or susian lahat na motor merong susian ito naman ay battery lahat na motor may battery po, pero meron pong iba na sira na po yung battery hindi pa pinapalitan so ngayon ikaw, nanunod ka sira na battery mo Palitan mo na ng bago Okay So, ito pong CDI na to Ito po yung CDI na Hindi sya battery drive Or battery operated Ito po ay uh, Mayroon po syang primary coil So, pag battery operated po yung CDI ninyo Makikita nyo po Apat na connection lang Wala po ito Okay Wala po yung isa na to sa baba, sa gitna. Apat lang po pag battery drive yung CDI ninyo or motor niyo Okay? So, ito naman po ang, ito po, ang ignition coil. Ito naman ang spark plug. Ito naman ang stator. At saka ito, ang flywheel. Or, magneto. Itong maliit, ito po yung tinatawag na pulser or pickup coil. So, ito yung pinakahuli. Ito po yung rectifier. Okay. Itong rectifier na to, ito po yung nag-charge sa ating battery. Okay. So, ngayon, tuturo ko po sa inyo. Sana po maintindihan nyo. Tuturo ko yung connection kung paano sila nagko-connect. Okay. So, ngayon, umpisahan po natin sa CDI. Sa CDI ninyo, pag binaklas nyo yung motor ninyo, makikita nyo po yun, yung 5-pin dyan pag hinaharap nyo po yung CDI ninyo, makikita nyo, pag tinanggal nyo yung socket, pag iniharap nyo, may makikita kayo dyan na 5 pin. Lima na, limang wire. So, ang limang wire na yan, may kanya-kanyang connection po yan. So, ngayon, ipapa, natin ngayon, at sana po naman, maintindihan ninyo itong ginawang kong ito. Para naman, may ideya na kayo sa mga motor niyo Kung nagkaroon ng putol ang wire niyo so, madali nyo nang malaman yan pag napanood nyo itong video nito. Okay? so ito, bisahan natin sa CDI. Itong CDI na to, pag tinanggal nyo yung CDI nyo dyan sa motor niyo, makikita nyo. In, tulad nga sabi ko, mayroong limang wire dyan. Pag tinanggal nyo yung CDI niyo, may kanya-kanyang kulay yan. Ito po, pag hinarap nyo sa so may bandang kanan, pag nakaharap sa inyo yung CDI, mayroon dyan black-yellow. Sa baba, mayroong black red. Tapos sa gitna, mayroong black and white. Sa may bandang kaliwa, sa pinakababa, may blue, white. Sa taas, sa may bandang kanan, mayroon pong blue, white. Okay? So, ang blue, white, umpisa natin sa blue, white. Ang blue, white po ay papunta po ng palser. Ito po ha, Kukunik natin sa palser. Pasensyahan nyo na po dahil nga hindi tayo magaling mag-drawing. natin sa palser yan. Yun. Yan po yung palser. Ito yung palser. Okay. So sundan nyo po ito. Sundan nyo para po malalaman nyo. Pag binaklas nyo yung motor ninyo kung gusto nyo linisin. Okay. Sa may bandang kaliwa, sa may baba, may makikita ka green. So yung green dyan, ay brown ay yung green dyan, yan po yung pinaka ground. So may wire po dyan, pag sinundan nyo po yan, yung pinaka ground nyan, yung green, nasa chassis po nakakabit yan. So ibig sabihin po nyan, ito, pag ito po yung chassis ninyo, yung ground, andyan po nakakabit. Okay? Kaya po siya ground. So ito po yung chassis natin, chassis. Uh, okay? Dyan po nakakabit yung uh, wire na green. Ibig sabihin ng green, ground. Okay? Ito pong itong wiring na to sa mga XRM po, Honda dyan, sa mga battery drive, ay sa mga primary coil dyan, sa mga hindi battery drive. Ganito po yung connection ng motor ninyo. Pag mga rose rakal po, iba po lang po yung, iba lang po yung color coding ng wirings natin, wirings niyo, pero iisa lang po yung connection yan. Ibig sabihin, nagkaiba lang po sa color code. So ngayon po, ato na po tayo sa green yung green ground okay so itong ito namang black yellow yung black yellow na to ay e pupunta po ito ng ito black yellow pupunta po ng black yellow pupunta ng ignition coil okay so ito po yung ignition coil yan okay yan. Ito po yung ignition coil natin. Tandaan nyo po, sa may bandang kanan, sa pinakataas, sa may bandang kanan, black yellow, kung Honda yung motor niyo pag -rusi po, same pa rin ang connection, pero iba lang po yung color code. Pero parihas lang po yon pwede nyo sundan itong video na ito. Okay? So, andito na tayo, sa black yellow, papunta po yung ignition coil. Okay? So, ito po, black red. So, ang black red ay Asaan nga ba ang black red? Okay. So, ang black red ay galing po ng itong black, uh, sorry po. Ang black red ay papunta po ng primary coil sa baba. So, ito po, i-coconnect natin. Yan po ang black yellow. Pasensya nyo na po. Ah. Sana po masundan nyo po ako at maintindihan nyo po ako. So, ito po yung black red. Yan. Ito po yung black red po. Ito po yung nanggagaling po sa may magneto po. Sa may kaliwa, bandang kaliwa po. Sa may cambio, makikita nyo po yan. May wire dyan sa may gilid, sa may magneto. May makikita po kayo dyan, black red. Ito po yung black red. Ito po yung primary coil. Okay? Primary coil. So, nakakabit na po yung uh, black red yung black red na yan papuntang stator. Ito po yung stator. Sa loob po ng stator na yan, mayroon po yung charging, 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 at sa saka primary coil. So ngayon, yung black red ng gagaling sa CDI ninyo, pag nakaharap sa inyo yung CDI, may wirings dyan, yung, yung black red na yan, automatic po yan, andito po yan sa may magneto, sa primary coil. Okay? So, ngayon, naikabit na natin yung primary coil sa motor natin. Ah, sa, sorry, sa CDI natin. So, mayroon pa tayong isang black and white. So, ang black and white ay dito natin yan, ikakabit sa... Yan po. Sana po, masundan nyo po ito. Black and white, sana mas Masundan nyo po to para po maintindihan niyo. Ang black and white po, pumunta po ng ignition switch. Ito po yung ignition switch natin. Ito po yung susian, ito po yung susian natin. Ito, ito. Ito po yung black and white. Yan. Kahit rusi po motor ninyo, ganoon po yung connection niya. May black and white po yan. Nagagaling sa CDI. Basta, hindi po battery drive. Okay? Basta 5 pin na ganito po. Ang black, ang black and white po na to, ito po yung pinakapatayan sa ating mga motor. Okay? So, pag sinusin mo yung motor natin, pag sinusin nyo yung motor ninyo, automatic po yan. Pag sinusin yung motor natin, automatic yan. Pag pinaandar natin, aandar. So, ito na, ikabit na natin yung uh, blue-white na ikabit na natin sa pulsar. Yung green chassis, ibig sabihin po ng green, ay ground. Yung black yellow ay papunta po ng ignition coil. Okay? Pakitandaan na lang po para po uh, maintindihan nyo po yung uh, sinasabi ko. Okay? So ngayon, ito po yung side natin. May connection na po lahat kung saan pumupunta. Okay? So ito. Sa ignition na naman tayo. Sa ignition switch or susian. Makikita po kayo dyan sa susian ninyo. Meron pong black in, black, black white. Ito po yung pumunta ng ignition switch at saka mayroon pong black at saka green at saka red okay so ang red na yan yung red na yan mga sir ang trabaho po niyan kung saan po siya nakakabit andito po yan sir mga sir pasensyahan nyo na po sana po maintindihan nyo ito ito po yon yan yung red na yan dito po nakakabit sa sa positive ng battery pero hindi po siya nakadirect ng passive ng battery dahil po mayroon pong nilagay ang kumpanya dyan ng isang fuse ito po yung, ito po yung red ibig sabihin yan pumunta ng fuse so itong, itong susian mo na to meron na po siyang power yan kasi na yung red dyan nakakabit na po yan sa positive ibig sabihin yan yung yung pinaka ignition mo, mayroon na po siyang positive sa loob. May power na po yan kasi may supply na siya na positive. Itong ground na to, sa chassis na po nakakabit yan. Chassis or engine. Chassis yan sir. Yan mga sir. So sa chassis, ibig sabihin yan, automatic po yan. Pag nilagyan may positive, yung pula na yan, may positive na siya, automatic yan. May power na yan dahil itong body na to, e ground na po yan. So yan, mga sir. Pag yung positive na yan, andito na sa ninyo. Once na inon nyo na po, kaalis na kayo, isususin nyo po siya, i-on. Ang nagkakaroon na po ng power dyan, mga sir, ito na pong black. Kaya po, ang black, ay pupunta po yan sa mga ilaw natin. Sa mga accessories po. Sa mga accessories po. Sa mga accessories. Po, sa mga accessories. Yan, sa mga accessories po yan Ibig sabihin itong red na to, uh, black na to nasa, nasa susuyan mo, ito po yung uh, power na galing dito sa positive Pag sinusi mo, ito'y nagkakaroon ng power Yung black na yan, okay? Yan So ngayon, pag susi mo yan, automatic yan, may mga ilaw ka na may yung dashboard mo may mga neutral light, 1 2 3 4 5 signal light, busina dahil po yan dito sa black. Ang unang source ay ito po yung positive, yung red dito sa susian, pag sinuso mo, magkakaroon ng power ang black. Ito. Yung black na yan, magkakaroon ng power yan. Kaya po pag on mo, may power na yan, may busina ka na, may signal light ka na. Okay? So ito naman pong itong black white na to, nasabi ko na, dahil ang black white na ito ay pumunta ng uh, CDI. Yan, CDI. Ang black white na ito, ito po yung pinakapatayan. Ang black white na to, nakakunik po yan sa loob ng uh, CDI dito sa black red. Ito, black red sa primary coil. Kaya po siya, pag, pin pag in-off po siya, ang nangyari po dyan, mamamatay yung motor natin. Dahil po, itong black, uh, black red, ang black red primary coil, itong black red na to ay magkakonek yan sa loob. Hindi lang nakikita yan, pero magkakonek yan doon sa loob. Kaya po, itong, ato uh, sorry, black white, ang black white na yan, ang black white na yan, yun po yung pinakapatayan. So, ang black, ang black white, ito po yung black white. Ito, black white. Pumunta yan dito sa uh, susian mo. Pag, pag in nyo po yung susi ninyo, ang magkoconnect po dyan, yung ground. Yung ground, itong ground, at saka yung black white. Kaya po siya mamamatay. Kasi po, ang black red, ang black red dyan, yung primary coil, ay yan po yung pinaka-switch niya. Okay? Pag inoff nyo po yung motor ninyo, magkocontact po yung black, white, at saka yung ground. Para po maniwala kayo sa sinasabi ko, subukan nyo pong tanggalin yung uh, black, white na black, white na switch na to sa CDI nyo. Subukan nyo putulin yan. Pag pinutol nyo po yan, aandar siya, pero hindi nyo mapapatay. Okay? Okay, sana nasubaybayan nyo ako para po maintindihan nyo pa. Okay. So, ito na tayo. Yan. So, black-white ay patayan. Ang green sa ignition switch ay ground. Ang ground, nakakabit yan sa chassis pa rin. Tapos, ang red, dito sa battery, pero may fuse bago po pumunta ng battery. Ang black naman, ay ito po yung papuntang accessories. Pag inunyo po yung pag inunyo na po yung susihan ninyo, ito po ang black ay nagkakaroon ng power. Kaya po, pag sinusin na natin, meron na tayong signal light, busina, tsaka mga ilaw sa dashboard, 1, 2, 3, 4, tsaka yung neutral. Okay? So, andito naman tayo sa ignition coil. Okay. Ang ignition coil ay nakakunik pa rin siya sa CDI. Black-yellow. Okay. So, ang black-red ay yan po yung tinatawag na primary coil. Okay. So, kaya po siya gumag... kaya po ito nagkakaroon na, na ng ah, power. Ayan po. Okay. So, ngayon, yung yung connection po ng rectifier makikita nyo po sa motor ninyo, mayroon po yung red, yellow, white, tsaka green. Ang green po, lagi pong ground yan. Yan, green ay ground. Ay, sorry po, dahil hindi tayo magaling mag -drawing. Ibig sabihin po yan, may makikita kayo dyan sa mga motor na, ay mga manual na may mga ganito, parang antena na maliit po siya, nakaganon. Ibig sabihin po yan, ground po siya. Okay? So, itong white, makikita nyo po yung stator ninyo nakakabit po dyan ah may wire po dyan na white so ang... ibig sabihin po yan ground po siya, okay? so itong white makikita nyo po yung stator ninyo nakakabit po dyan ah may wire po dyan na white so ang connection po ng rectifier oh, gulat ako dun na yung speaker ko so itong white na to i nyo po yan dyan sa may stator ninyo na ng rectifier So, ito po yung white. Tapos, yung yellow. Ganon din. Yan, yung yellow. Yan, ito po yung yellow. Okay? Yan. Tapos, itong uh, blue-white, ibig sabihin po, ito... Nako, kakagulat. Saglit lang. Kakagulat yung ano, speaker ko. Tumutunog bigla. bat na daw siya. So, ito guys. 'yung blue white ito po 'yung pulser so 'yung ginawa ko hiniwalay ko na po siya pero sa pinaka ano ninyo sa pinaka motor ninyo sa so stator magkasama lang po 'yan hiniwalay ko lang po 'yung 'tong black ah, blue white okay so ito po 'yung connection 'yan Yung yellow white saka 'yung green ibig sabihin ground so may may supply na po siya 'yung blue white ah sorry 'yung uh, 'yung white stator po 'yan sa charging. Makikita niyo po yung sa may stator niyo, mayroon din mayroon din pong white. Tsaka 'yung yellow niyo, mayroon din pong yellow doon sa may stator niyo. 'Yung yellow na galing sa rectifier ay papunta din po ng stator 'yan. Okay? So may connection na po 'yung dalawa niyo. So itong red na 'to sa rectifier niyo. Pag umandar na po 'yung motor niyo, mga sir, Once na umandar na yung motor ninyo, itong magneto na to, umiikot na, sa, umiikot na yan. Automatic po yan mga sir, nagkakaroon na po ng 12 volts ito. Or yan, positive na po yan. Once na umandar na po yung makina ninyo. Once, pag umandar na po yan, automatic po yung positive na yun, lalabas na po yan. Papunta na po ng, sabay yung battery natin. Yan, ito. Pasensya na kayo ha. Dito na po yan. Sa positive. Yan. Yan. Or dito sa fuse. Okay? Sana po masundan mo. Yan. Pumunta na po ng positive yan. Kaya po, nagja-charge na po yung battery natin. Okay? So, sana po naintindihan niyo po ito. Kahit magulo. So, it it dito naman tayo sa ignition coil. Okay. Okay mga sir. Ang ignition coil po ay nagkakaroon na siya ng kapasitor. Uh, sorry po, nagkakaroon, nagkakaroon na ng kuryente. Itong CDI na to, ito po yung nagsusupply ng kuryente. Ibig sabihin ng CDI, kapasitor, discharge, ignition. Okay? So, ang, ang trabaho po ng ang trabaho po ng CDI na to ay nag iimbak ng kuryente para po ibabato niya dito sa ignition coil. Ito pong uh, CDI na to ay mayroon pong uh, bultahi na uh, Mayroon po siyang kapasitor uh, sa loob Sorry po, may kapasitor sa loob na nag-iimbak ng kuryente Para po i-deliver uh, -de niya doon sa ignition coil So ang ginawa naman ni ignition coil Pinapalakas niya po yung kuryente na andito sa loob Para po ibabato niya naman doon sa spark plug So ba't ba nagkakaroon ng kuryente ang CDI uh, ignition coil? Dahil po rin yan sa palser. Ang palser po kasi mga sir, o mga guys, ang magneto kasi, nasa, pag umikot na po yan mga sir, bawat ikot po kasi ng magneto nito mga sir, ito po yung pinaka-palser, ang bawat ikot po niya mga sir, ay nagkak nagkakaroon po ng, ito po yung sensor, kumbaga, ito po yung pinaka-sensor mga sir. Bawat ikot ng magneto, may makikita po dyan sa may magneto ninyo na may kuntil siya na maliit. Ito po. Pag ito po umiikot na ng umiikot dyan, pag umiikot na yan at yung kuntil na yan, dadaan sa pulser, automatic po yan. Nagtitrigger siya. So once na nag-trigger na po yung pulser o sensor, yung kuryente na naipon dito mga sir ay ibabato niya dun sa ignition coil. Pag bato naman yan dito sa ignition coil, pag dumaan na po ng ignition coil pinapalakas niya at binabato sa spark plug kaya po siya nagkakaroon ng kuryente so ngayon ang bawat ikot po nito nga bawat ikot po ng magneto na to makakadaan siya dito ay babato ng signal dito sa CDI kaya po siya nagkakaroon ng kuryente ang ignition coil okay so ngayon para maniwala kayo Subukan yung putulin tong wire na to, yung blue, white, papuntang si ninyo, ayan e po ay walang kuryente. Kasi po, walang magti-trigger. Hindi hindi maaibig ah, ibig sabihin po, walang magti-trigger na kuryente o signal na andito sa loob ng kapasitor ninyo papuntang ignition coil. Kaya po ang nangyayari diyan pag ito'y bumibigay, ito mayroon po tong 100 ohms, minsan 100 ohms, or 150 ohms. Okay? So, ito namang primary, meron din po itong uh, ohms. Minsan, uh, 450 ohms, 350 ohms, yan po yung uh, kadalasan yan. Okay? Yan po yung, uh, uh, baga ibig sabihin, yan po yung sukat ng uh, uh, rectifier. Ay, sorry, yung primary coil, yung ohms po. Okay? So, ngayon po, kung hindi kayo naniniwala sa akin sa sinasabi ko, subukan nyo pong putulin yung blue white. Pag pinutol nyo po yan, walang kuryente yung lalabas dito sa spark plug ninyo. Yan. So, ang trabaho po nitong pulser, mga sir, ay siya po yung nagtitrigger ng kuryente na naka-imbak dito sa CDI papuntang ignition coil. Okay? So, sana po naintindihan nyo po ang aking uh, paliwanag o aking uh, ang ating wiring diagram na ginawa ko. Sana po may naintindihan niyo kung hindi niyo po naintindihan, mag-comment down below na lang po kayo at ayan ay sasagutin natin at pwede natin na yan na po ay tatalakayin natin. Okay? So ngayon po, maraming salamat po sa mga nanood. Sa aking video na ito, sigurado po ako na kahit papaano nagkaroon kayo ng ideya. Okay? So sir, bago nyo po uh, bago mo bago mo bago ka po mag ano, lumipat ng ibang uh, pinapanood, pindutin mo muna sir yung uh, subscribe button diyan. Yan sir, yan. Yang nakapula na yan. Yan. At saka yung tiny bell button sa gilid para po sir, ma'am, guys, manuntipay ka sa aking mga bagong video na inupload. upload Okay, maraming salamat po sa lahat na nanonood and God bless you.